Ano po? Ito po ang buhok na gugupitan natin ng maiksi at mataas. Gamit natin regular clipper with 3/16 attachment. Ayan po. Tapos supply. Kapag gunting ang gamit natin, mahirap siguro. Pero pag ganito, Simple lang. kahit sino sa atin, ang pag-aralan lang kung paano ang paggamit. At pagsunod sa imaginary line. Yun lang. Pag nagawa mo na yun, kahit anong gupit na. So, darating ang Black Friday. Mumurahin ang kwan siguro. T-shirt. Malaking discount. Excuse. Pag alam mo nang gamitin mga ito, suklay, itong guard, wala nang
dapat pag-aralan pa. Yun. Palitan ng one-eight yung attachment. Yung may imaginary line dito, no? Para sa maiksi. Bis na maglalagay ka ng makikita mong linya, imaginary na lang para wala kang gagawin kapag natapos tong pagpipig. Problema sa gagawin mong linya, tanggalin mo yun. So sa akin, yung tinuro na wala nang linya, mas maganda. Tapos na. Ito naman. Panglinis sa gilid. Tapos, yan sa gilid. Just follow the hairline. Huwag mo nang itataas masyado. Kung itaas mo konti lang.
No. You can run the paper again with the 316 attachment. Or instead of doing this, put your comb. See, this is your guide like this. That's what they call blending. Blending the short to the longer one. Sa umpisa, pero parang hindi nakukuha, pero after few tries, you get comfortable, become easy. You can always rerun. It's safe because the blade is already seated to whatever the size you are using. This one it says 1, so it fits even if you run it over and over again. It doesn't get shorter. It will stay on 1. Huwag mo kalimutan yung lollipop. Ayan. Tingnan natin.
fiksing mataas. Okay lang po. Oo. Nabawasan na. Pero- Pero pwede pang bawasan. Dito lang po konting trim. Okay. Because it's laying down like this, you can go against. You can do it like that. And then try to trim off like 1/4 of an inch. And next strand over here. And like I said, as long as you bring up the hair, you don't Excuse go me. wrong. I mean, go on. Excuse po. Gusto mo lollipop? Na. Okay. Ito na lang po. Ayan. Okay. Makasilot yata ako ng buhok. Kailangan nasukan. Matamis. Hindi. It's good for the throat. Parang nasingot ko yung buhok. Yan ginagawa ko pag nagda-drive. Si ubo ko ng ubo na nagda-drive. You accidentally move the leaves. See that? Ganun lang. Eh, tapos dahan-dahan, ganun. Pag nasanay ka na, mabilis na. Ganun lang. Tapos, tapos, yeah. And then vacuum it. Then, sinasabi ko, siguro mayroon din dyan sa kasi ginawa ko yan sa Salis, Salon Supply. Pero, siguro mayroon din dyan sa Online sa Walmart. Walmart o Walgreens o Fred Meyer. And then, tubig. Para kakapal yung langis. Ayun. Then massage it with a comb or brush. And
may dry skin, subukan mo yung lemon juice, yung nasa botilya, Lemon. juice, Um, o kaya supa. Nakakatulong. Yan ang gamit namin sa Pilipinas hanggang dito. Calamansi. Yan. oh. Then, aftershave. Kung may alcohol konti. Ayan po ang maiksing mataas. Maraming salamat po sa panonood.